Kumusta mga boss? Danjo Capital Master nga pala. Ngayon ito na ang part 2 ng NFT flipping kung gusto mong kumita ng milyon o kaya ng hundreds of thousand guys. Depende yan sa budget mo at depende sa skill mo. Ito na, part 2. Kung hindi pa napanood yung part 1 ng NFT flipping, paano mag-buy and sell ng NFT, nasa description na. At kung di ka pa nakasali sa Telegram group natin, guys, mag-join ka na kasi doon namin pinopost yung latest updates at mga tokens na mataas ang potential and NFTs at projects. At di lang yan guys, ito na. Meron tayong announce ang Danjo Capital Master NFT. Tamang narinig nyo mga boss, salamat sa MetaWorms sa paggawa ng sarili kong NFT. Meron na tayong NFT guys, personalized Danjo Capital Master NFT. Ang mint price niya, okay, abangan nyo sa January 22 ay 0.2 ETH mga boss. So nasa 35,000 pesos yan guys. At sa lahat ng mga nagbabalak na bumili nito, dahil rare lang to, rare lang yung NFT ko, 5 lang, ay mga boss, sigurado magmumultiply yan. So, salamat sa suporta mga boss, no? Pero siyempre, disclaimer, do your own research pa rin mga boss, no? So, simulan na natin. Kung excited ka sa NFT ko, excited ka matuto sa NFT flipping video, samahan mo ko, may extra time ka. Let's go! Danjo Capital really works and he's the best coach. Maybe you should take it slow. So ito na mga boss, ang aking NFT. So salamat ulit sa MetaWorms. Ano masasabi nyo sa NFT ko mga boss? Maganda ba? Comment down below mga boss. So gawa yan ng MetaWorms, no? Kaya medyo worm type siya. So ang mint price niya, tandaan nyo, 0.2 ETH. Sa lahat naman hindi pa marunong mag-trade dyan o mag-flip na NFT, tuturo ko ngayon guys, no? Bago natin tuloy yung NFT ko kung paano nyo bilhin, focus muna tayo dito guys. So tuturo ko na isang technique, no. Punta ka sa Rarity.tools. Dito mga boss, dito nyo makikita yung mga rarity na mga NFTs at yung floor price nila. So kung wari, no, naghanap ka sa OpenSea, may OpenSea ka na, nakakonect ka na ng wallet, may Ethereum ka na, ready ka na sa gas fee, ready ka na sa bumili, no. Tingnan mo yung floor price. Kung kaya mo, kung wari to, abot mo yung budget niya, kayang-kaya, Lazy Lions 1.59. So filter mo yung buy now at maghanap ka na ng NFT na gusto mo. So, sinasabi ko nga, focus ka muna sa floor price, yung pinakamurang NFT na makikita mo at tignan mo yung properties niya, yung trait niya. Dapat may 1% dyan. Kasi kung wala, hindi siya ganun ka-rare. So, tignan mo to, hindi siya ganun ka-rare. So, hanapin natin yung pinaka-rare niya. Ito, 3%. So, yan yung pinakamababa niya. Smirk. 9274. Tignan natin. So, copy mo lang yan. Punta ka sa Rarity.tools at i-paste mo sa lookup. Okay? Sa lookup, yan. Pag nilookup na niya, makikita mo, ayan yung smirk niya, oh. 1.69 yung value nyon. So, kung titignan natin siya, 1.59. So, 0.1 ETH din ang tubo mo dito, guys. So, easy 0.1 ETH. Consider mo pa yung gas fee. So, medyo hindi ganun kalaki yung kitaan. Pero, mga boss, okay, pwede na yan. Magkano ba yung 0.1 ETH minus gas fee mga boss? Nasa 171,000 lang naman ang tubo mo mga boss. So 170,000 depende sa ETH, tapos depende rin sa gas fee, no? At guys, tandaan ninyo, malaki yung budget dito, so malaki rin yung tubo. So ganyan yung kitaan dito. Hanap ka na rare na pinakamura, mas mura sa Rarity.tools. Tapos kapag yung floor price niya dito, let's just say ito, tingnan natin ulit to, no? So, look up natin siya. Ayan, no? Tingnan mo yung rarest rate niya. Tingnan mo kung worth. So, 1.6 siya dito. So, 1.6 din siya. So, hindi worth to. Ito, 1.6 pareho. Hindi worth. Kasi yung floor price niya dito, pareho lang. So, hanap ka na malayo. Tapos, guys, isang strategy rin to, ha. Kung gusto niyo sure ball talaga yung NFT mo, floor price sa OpenSea, no? Tapos, pinakamura siya doon sa lahat ng kamukha niya, malayo din yung interval. For example, pareho sila may police hat. Yung next na kamukha mong may police hat dito sa OpenSea, malayo din interval. Kahit na 0.1 ETH, pwede na. Ang dami na nun mga boss. Ngayon, kung 0.001 ETH kayo nagtitrade, yung mga medyo mura mga boss, yung budget nyo, ganun, i-discarte nyo rin. So, nasa discarte nyo na yan. So,
kung tutubo ka ba o hindi. Pero ayan yung technique guys, tinuturo ko na. Sobrang valuable nito. So sa inyo ko lang sinishare to mga boss, no? So yan yung ito yung blood niya sa bibig niya. Kakaibang layo. Tapos yung hair niya, actually yung main yung ano niya yung pinaka-rare na trait yung teal, no? So nakasulat dito guys 1.8 guys, tapos 1.809. So tubo ka na agad, no? Kung kukunin mo to kasi 1.725 lang siya dito. So easy gain na naman to. Nakuha niya 1.32, actually 0.95 yung pinakauna na nakakuha. Ang dami na nakakuha. But anyway guys, ganyan lang yung NFT game, no? NFT game, NFT flipping, ganyan lang nagtitrade. Kung gusto nyo talaga manalo, hanap ka muna ng NFT project na may blue tick o kaya green tick. Ano ba yung green tick? Ito, may green check siya. So kapag may blue check, may green check, ibig sabihin bago na, tapos docs pa 100 plus NFT. So ganyan lang yung strategy. Hanap ka lang na malayong interval, hindi lang sa Rarity Tools, pati sa OpenSea, yung pare-pareho sila, may sigarilyo, yung isa 0.1, yung kasunod niya 0.3. Kapag binili mo yung pinakamurang 0.1, yung floor price 0.3, ibenta mo na 0.2. Ganun lang mga boss. Make sure panoorin nyo hanggang dulo dahil may share akong important tip hanggang dulo mga boss, no? Sa dulo. So focus muna tayo dito sa MetaWorms kasi eto na, dito nyo mabibili yung NFT ko. Ngayon, Dior to, disclaimer, okay? Hindi ako related sa company na to. So, ginawa lang nila ako ng NFT kung gusto nyo i-try. Tandaan nyo guys, part 2 na to, no? So, bago natin simulan ng NFT flipping tutorial, focus muna tayo sa MetaWorms. Yung gumawa nga ng NFT ko. So, yan yung Twitter nila. Kung titignan nyo guys, Filipino to mga to. At, tumutulong sila sa affected sa Typhoon Odette. So, lahat daw ng kikitain nila sa NFT, okay, ay yung kalahati nun, ibibigay sa Odette, yung kalahati ay sa kanila. So, naka-distribute na mga boss, no? So, yan yung Twitter nila. Follow nyo sila sa lahat ng mga interested sumabay sa NFT ko o kaya sa mga ibang influencers. So, hindi lang ako guys, 10 kaming influencers ang nakasali dito guys. At mga boss, siyempre, kapag bibili kayo ng NFT, dun na kayo sa master, di ba? So, mga boss, giving is caring. Nakasulat nga sa website nila ng MetaWorms. So, pwede nyo nang i-check yan, metaworms.online. Pero ang pinakagawin ninyo, kasi January 22 pa to. So, make sure join muna kayo sa kanilang Discord channel, sa kanilang social media channels for you guys to be updated, no? Tapos, tandaan nyo guys, ito pa ang pinaka-mention ko, yung mga typhoon victims ay donate nga sila. Tapos, marami na silang mga proof na namimigay sila guys. Tapos ang pinaka concept ng worm, kaya pinili nilang worms concept ay nga, so basic requirements lang guys para makapag-flip kayo: OpenSea, MetaMask, kailangan Ethereum. Wala kang Ethereum, bili ka sa Binance o kaya Coinbase. Malinaw mga boss. So I'm trying it to make it layman's term, no mga boss, talagang para maintindihan nyo. Ngayon, kapag si-sell mo na NFT, for example, tong NFT ko sa Dash League, so hindi to good daw kayong bibili sa Dash League mga boss. So demonstration lang to, baka matalo kayo kasi yung activity nito bad, no? But anyway, ayaw, no? Tingnan nyo, sinisell ko ayaw. Bakit? Kasi hindi ako naka-Ethereum network. So make sure kung galing kayo sa Binance Smart Chain, naglalaro kayo ng mga Binance Smart Chain games, i-switch nyo muna yung network para makasell kayo dito guys, kasi hindi kayo papayagan ng OpenSea. So meron din Polygon network dito, may Matic, at kung gusto nyo walang gas fee, sa Immutable X, at meron din by San John sa STX mga boss. Madaling mag-liquidate sa OpenSea, mas mabilis mag-liquidate kumpara sa ibang NFT exchanges, no, na platform. Ngayon mga boss, depende pa rin sa platform yan, sa NFT project I mean. Kung yung NFT project sobrang dalang mag-buy and sell ng mga tao, o kaya hindi mabilis yung pag-buy and sell, yung activity niya, sinabi ko na sa part 1 yan, ay hindi masyadong ma-trade yung mga NFT nila, konti lang nagba-buy and sell, matagal mong masisell yan. Kuwari to, Dash League, no? So, kaya binibenta na kasi hindi siya good NFT. Ngayon mga boss, listen, right? I'm gonna tell you something. Kapag una pa lang kayo na magsisell sa OpenSea, mataas ang gas fee niyan, kaya i-edit nyo. So, i-low nyo yung, edit priority, i-low nyo para, mga boss, mura lang ang bayaran yung gas fee. Ang gas limit, paglaruan nyo, yung pinaka minimum 21,000, pero
nasa inyo mga boss. Kung mas mataas yung babayaran mo, siyempre mas mabilis. Right? So, suggestion ko, ibaba nyo na lang kung makakapaghintay naman kayo. So, para to sa mga beginners, right? So, one-time gas fee lang yan. Itong mahal na gas fee na to, kapag first time mong magbebenta ng NFT. Ngayon, kapag nagbebenta ka na, okay? For example, natapos na yung first time mo na nabenta ng NFT, yung gas fee ay konti na lang. So, tansya mo mga 500 pesos na lang yung gas fee. Pero mga boss, ang kitaan sa NFTs, kulang yung 10,000 to 100,000. Yung mga ibang NFT investors na kilala ko na marunong mag-flip, umabot na ng milyon mga boss. So, hindi biro ang kitaan dito kung alam mo laruin. Ano ba yung technique? Sinabi ko nga, bumili ka ng NFT na may rarest part. Okay? Number 1, verified yung project, may blue tick yung kumpanya. Tapos, maghanap ka ng NFT niya na under sa budget mo. Tingnan mo yung floor price. Yung pinakamababang floor price na may rarest property. Kuwari, 0.1% lang yung may hat na ganito. Tapos kapag kinlik mo yung may hat na NFT, yung mga kamukha niya, malayo na yung presyo sa next. Bigyan ko yung example, no, para malinaw. May 0.1 ETH na ninja. Yung ninjang to, may rare siya na hat na, let's just say, 1% lang meron. Kapag kinlik mo yung may hat na ganon, na katulad niya, yung 1% na meron, tapos yung price ay 0.5 na yung next, bilhin mo na yung 0.1 na yun. Bakit? Kasi automatic, yung kamukha niya na next ay 0.5 na yung pinakamura. So kapag binili mo yung floor price na 0.1, ang magiging floor price 0.5 dun sa NFT na yon, dun sa trait na yon. Iba pa yung mismong project. Let's just say yung pinakamura sa mismong project, regardless of the traits, no? Regardless of the property, regardless of the kung ano man yung suit niya. Kuwari, 0.1 ETH na yung pinakamura, no? Kapag binili mo yon, tapos yung next na kasunod na pinakamura 0.3, automatic ang floor price 0.3. So wala pa man, tumubo ka na. Ngayon ang tanong, paano boss kung walang bumili? Ngayon nag-increase na yung floor price. Kaya nga maghanap ka ng NFT project na malakas yung community, kasi sigurado may bibili doon kapag alam mong i-position, kapag meron kang trait. Doon nagiging factor yung trait yung rare na suot niya. Okay, yung may suot siya na bandana, may suot siya na sando, kung ano man yan, basta makikita mo, kuwari 1% only have this. Tapos kapag kilik mo 1% have this, makikita mo lahat ng mga NFTs sa project na yon na may ganon. Tapos kapag malayo yung floor price do sa next na NFT, kapag kinuha mo yung floor price, pwede mo siyang i-position na mas mura doon ng konti para bilhin agad ng tao yung sa'yo. Ngayon mga boss, ang pagtataka nyo, kung kuwari ito mga boss, no, papakita ko example, no, para maliwanagan kayo. So ito, floor price yan, pinakamura. Kapag kinlik nyo yung buy now filter, tandaan nyo yan. So Docs Projects. So tingnan nyo yung project, may blue tick pa. Ayan, click natin to kasi may bandana siya. Gusto ko lang malaman So tingnan nyo yung price history, tumaas siya. Tapos tingnan mo yung properties, ayun yung sinasabi ko. Tingnan natin yung bandana, 0.77 lang merong ganito So rare siya. Tingnan natin gaano kalayo yung next na NFT. Ayan, 0.715. Yung next 1.1. Grabe, layo guys. So, goodbye na to. So, 127,000 pesos nga lang to. So, wala kang budget, di ka pwede dito. Maghanap ka na ibang NFT project, no? Pero just to demonstrate, ang layo ng difference. So, 1.1. So, instant 40k yung mga boss. 5k gas fee, sabihin mo na. Grabe, instant 40k to. Kung alam mo yung position. Ngayon, ibibenta mo niyan to, 1 ETH. Okay? 1 ETH mo ibebenta. Ngayon, yun lang ba yung bibilin mo? Hindi ka naman titigil dun Pwede ka maghanap pa ng ibang NFT, ibenta mo ng mas mura sa floor price. Okay? Aangat yung presyo, di ba? Aangat. Kasi kinuha mo na yung pinakamura. Tapos ibenta mo na mas mura sa floor price na rarest rate. Doon kumikita ng malaki sa NFT guys. At hindi lang yun, yung mga NFT, kadalasan yung mga NFT project, kapag in-hold mo yung NFT nila, nag-gain ka pa. Yung mga iba, bytes, no? Ang daming NFT projects na ganyan. May memberships pa. Sa Board Punks of Society, may hotel discounts ka pa. Pero may mas maraming mas maganda sa Board Punks, no? Na mga exclusive members ng mga NFT projects na pwede nyo i-try guys, no? Isa lang yun sa mga maganda, no? Pero mas marami pang maganda.
So, yung mga iba, bytes, nag-hold ka lang, kumikita ka, passive income. So, mas mataas pa sa kahit na anong investment na passive income, no? So, grabe talaga yung mga NFT projects. Kung alam mo i-position yung NFT mo, kung marunong ka mag-buy ng pinakamura, floor price, tapos i-sell mo ng pinakamura, pero itataas mo. Guess nyo mga boss? So, kuwari, rare na 0.1, no? Tapos yung next na rare, 0.3. Yung 0.1, bibilin mo. So, magiging 0.3 yung floor price. Ibenta mo ng 0.2. O kaya, 0.29. So, depende sa kung gaano mo siya gustong kabilis ma-liquidate. Kung walang bumili, okay lang. Kasi, may reward ka, kaka-hold ng NFT. Hanap ka ng mga NFT projects na ganun, mga boss, no? Yung mag-hold ka, pero mga boss, mataas ang potential. Sige nga, mga boss, sasabihin ko na. Sige na nga, Neo Tokyo. So, isa yan sa mga magandang NFT projects na pwede nyo i-check, no? So, kung may budget ka, kapag naging member ka dyan, tignan mo yung mga rewards mo. Sobrang dami. So, sobrang, ito na talaga, NFT, ito na yung future. Di ko alam bakit may natatalo pa sa NFT. Yun yung mga hindi nag-aaral talaga. Pero, wala pa akong talo talaga sa NFT, guys, no, na masakit. So far, yung mga talo ko, gas fee lang, ganyan. Kasi, kung alam mo yung logic ng pagbenta, alam mo yung logic ng pagsali lang sa mga projects na may rewards ka, so, factor din talaga yung budget mga boss, no? So, depende pa rin yan. But anyway, dito na tayo sa Atomic Hub, no? Kung titignan nyo, sobrang dami kong NFTs dito. Hindi ko na may maintain, mga boss, no? Kasi mas focus ako sa OpenSea. Pero guys, sa Atomic Hub, zero yung gas fee dito. Tandaan nyo, pwede rin kayo mag-buy and sell ng NFT dito, zero gas fee. So, ang technique dito, tignan nyo yung pinakamurang price, lowest market listing yan, no? 7.10. Benta mo ng 6. Agad-agad mabenta yan. Ganyan yung technique dyan. So, may konting diskarte ka rin dapat, no? Pero siyempre, nakadepende pa rin yan. Yung project, yung history niya, yung last na bumili, baka naman 1 month ago. Malamang hindi mabenta agad yan. Hanap ka ng project na yung trading history niya, 1 minute ago. Okay? So, gamitin nyo rin yung common sense, mga boss, no? So, may kahalong common sense din yung pagbenta, bili. So, yan, no? Meron pa akong Godmother, mga boss, no? So, hinihintay ko lang yung Dawn of Victory na NFT game. Kasi, ako lang ata yung may ganito, tsaka ito pang isa. So, tignan nyo, wala pang nagbebenta, isa pa lang. So, pinakamura niya, $996. So, mura pa yan. Kasi maraming NFTs na over 500,000 pesos, ganyan. Tapos nagsa-start lang, mga boss, 5,000 pesos. Birong 5,000 pesos, magiging 500k. Yung mga iba, 2,000 pesos nila nakukuha yung NFT, nagiging million kasi nga nag-hold sila. So, iba-iba yan. Ngayon, hindi naman guaranteed na kapag in-hold mo yung NFT, hindi na baba yung value niyan. Hindi naman talaga appreciating value yung NFT, mga boss. Siyempre, depende yan sa road plan nga ng project. Depende sa devs nila yan. Kung marami silang good projects, kung yung mga nag-hold may rewards na maganda, malamang aangat yung value niyan. So, yun yung mga certain factors na kailangan nyo i-consider, guys, no? Community, marami ba? Good. So, tingnan mo rin, hindi lang yung Atomic Hub, no? Hindi lang yung OpenSea. Check Immutable X. So, sa lahat na mga gusto mag-Ethereum pero ayaw ng gas fee. Pero ayoko sa Immutable, mas easy mag-liquidate sa OpenSea. Pero, di ko sinasabing mahirap mag-buy and sell sa Immutable X. Actually, ang Immutable X, mabilis yung trading. Zero gas fees kasi nga, layer 2 siya. So, layer 2 siya ng ETH, ng Ethereum. So, ibig sabihin, walang gas fee. Pero ako, focus talaga ako, guys, sa Wax, sa OpenSea, Byzantion, sa stocks, no? Sa STX. So, marami akong pinagsasabi. Sana mag-gets nyo, mga boss, no? Pero kung hindi, ay pag-aralan nyo muna yung mga sinasabi ko, no? Yung mga basics sa crypto yan. But anyway, guys, dito sa Atomic Hub, may technique akong tuturo sa inyo. So, kung wari, nahihirapan kayo, no? Pwede kayong maghanap ng collections nyo dito. Kung wari, marami na kayong NFT. At pwede nyo rin i-buy and sell to na minsanan. So, hindi naman kailangan i-manual sell mo pa lahat yan. Kung ganun yung karaming NFT mo. Ako, sobrang dami ko ng NFT dito, lalo na sa NFT draft. So, hindi ko na nilaro to, no? Play to earn game to. Pwede mong i-click yan, tapos select all. Kapag na-click mo na yung select all, i-load more mo muna para pati sa baba ay makuha. So, make sure, guys, i-load more mo muna. So, hanggang saan mo gusto i-select all. Okay? Malinaw ba yun, mga boss? Para hindi nyo na i-mano-mano i-click pa yung NFT isa-isa. Ngayon, mga boss, kung gusto mo i-gift to sa kakilala mo, mamaya papakita ko.
Tapos may mga filter din dito sa Atomic Hub. Tandaan nyo, Atomic Hub walang gas fee, di katulad sa OpenSea kasi Ethereum yun. Meron din Matic, Polygon sa OpenSea. So depende yan kung anong gusto nyo pasukan, no? Pero just to give you an heads up, kung magbibigay kayo dito, mag-gift kayo, only kasi zero gas fee guys. So kaya ako mas gusto ko talaga namimigay ng NFT galing dito kasi wala na akong pinoproblema. So pwede nyo i-select all yan at i-gift mo mga boss, no? Another tip mga boss, okay, another big tip sa NFT flipping, tandaan nyo to, kapag bibili kayo ng NFT, okay, pinaka-i-make sure mo ay wag mong ibebenta na mas mahal sa floor price kasi tatagal yan mga boss, talagang tatagal yan. So tingnan mo yung floor price palate, kung gusto mo easy ma-liquidate, ibenta mo na mas mura. Yung mga iba technique nila, bibenta nila mas mataas na konti sa floor price pero ang tagal bago ma-liquidate guys. So pwede mo rin gawin yung sinabi ko kanina mga boss, no? So select all mo kung gusto mong benta lahat, tapos action, list on market, tapos pwede mong autofill below market price. So ayaw mo na i-type pero mas maganda i-type mo manually. So below lowest listing yung ilagay mo para ikaw agad yung kunin ng mga tao. So another strategy na naman yan mga boss. Tip para easy, hindi nyo na i-manual lahat kung marami kayong NFTs. Pwede rin kayo mamili USD or WAX dito mga boss. Now let's proceed mga boss sa Nineko. So kuwari sa games meron din mga NFTs nga. So sa Nineko meron ako 6 na NFT at mga boss, ipapakita ko, ibebenta ko isa sa inyo mga boss, no? So ako naglalaro lang ako sa NFT minsan habang wala pa yung game, nagbabuy and sell na ako kasi alam kong position ng tama mga boss. So titingnan nyo, yung 6 ko kahapon, ni-review ko lang 3 na lang kasi nga mga boss, nakarami na akong BNB dyan, bibili ako tapos magbibenta. Ganyan lang ginagawa ko. So habang wala pa yung game, bili, benta. Ngayon wag nyo akong gagayahin kung hindi nyo alam pinanggagawa nyo mga boss. Make sure alam nyo muna. So sa Nineko, merong Alpha Wild, yan yung pinakamalakas. Tapos may wild na 1 lang, may 2, may 3, may 4, may 5, may 6. Yung wala, yung mga beta mga boss, talagang mura sila. So malabong makalaro sa beta, lalo na yung expectation ng mga tao mga boss nakadepende lang yan sa demand, no? Nakadepende rin sa road plan ng game nila. Pero hindi ibig sabihin na beta yung masa yung mahina ka na. Hindi, nasa diskarte pa rin yan. So let's say magsha-shopping ka ng beta dito, no? 0.42. Tapos gusto mong bumili na, nasa diskarte mo na yan. Sa tingin mo angat yung NFT, tapos ibenta mo na 0.5. Ako, nakabili ako dito kanina mga boss, 0.35. So tapos itong mga tong natira sa akin mga boss, binabuy and sell ko lang. Yung mga iba nakuha ko na sa chest, yung inopen ko. So nakadepende talaga yan sa strategy mo mga boss, no? So kuwari to, siyempre nakita mo nga 0.43 yung pinakamurang beta, no? 0.42 I mean. So 0.42 yung pinakamura, bibenta mo na 0.419. Yan ang technique dyan mga boss. Easy flip. Ikaw yung unang makikita, ikaw yung pinakamura. At mga boss, sa'yo center ng attention ng mga tao kasi ikaw pinakamura sa niche mo. Siyempre kung Alpha Wild yun sa akin, hindi ko bibenta sa mga yan, no? So isip-isip din mga boss, no? Konting logic din. So kung gusto mo mag-risk sa beta, hintayin mo mag-increase yung price, ibenta mo na mas mahal. Pero maganda talaga mga boss, Alpha Wild na yung bilhin nyo kung may budget kayo. Ngayon kung wala, mag-buy and sell muna kayo dito sa NFT na to, tapos ilipat nyo sa ibang NFT game, yung nakuha ninyo, tapos ibalik nyo dito kasi malaki yung potential na Nineko in the long term guys, sinasabi ko na. So ingat kayo mga boss. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na boss, dahil marami kang malalaman na NFT tips, finances at kung iba pa. Meron pa ako mga one-on-one coaching mga boss, at di lang yun, napaka-valuable ng ating channel para sa inyo mga boss. Ang dami nyo matututunan. Paki-replace nyo na yung trabaho nyo boss. So like and subscribe. This is Tanjo, the Capital Master. So i-share nyo to sa mga kilala nyo, sa GCs mga boss, at sa lahat ng mga group. This is Tanjo, the Capital Master signing off. Ingat kayo mga boss. Have a nice day.